Yum, yum. Sige mata. Sige mata. What's that? Baby food. Sige mata. Ano kasi? anything else, inihiwa po namin yung saging. Dalawang saging po. Pagkatapos, ilang piraso ng sayote. So, isi-slice lang po natin itong saging. Mga saging. Pagkatapos, ihalo na lang natin doon sa sayote. Tapos po,
Ano sa susunod na gagawin? Tapos cut muna natin to ng pabilog. Just make sure lang po na maliit. Pagkatapos, tapon natin yung balat. This time we're going to mix the bananas and the sayote. So we're going to put it inside the blender. So let's do it slowly to keep the after that we're going to put some water, just a bit of water. Hindi, ang ano sa'yo, magtubig na lang siya. So di nagpa-music. Sila ate din. Uy! Daga ko na. Ako balog ka ano. Ay, dara. Sure. So, sana kayo bukas ako na. Mas namin yung buklan. Ayo. Main daw. Munggo. Munggo. Dada, akin na dari dada. Uy, sud na. Yum, yum. Sika mata. Sika mata. What's it up, baby food? Sika mata. Ano kasi? Kabilang na ako ron. Dumating na ba ang itinakdang oras? Huwag kang magtitiwala sa hari. Sarili lang natin ang dapat nating pagkatiwalaan. Lalantad na ang mga tutol sa Krips. Ay, pagkita. Sa The Grand Slave, 9:35 p.m. In celebration of our anniversary, we are coming back to the U.S. concert stage together again on GMA Pinoy TV Concert. Enjoy 2 nights of top performances by your favorite Kapuso stars. September 24 and 25 at the Pechanga Theater, California. For tickets, visit the following websites or contact Star Media Entertainment. Share now with your family and friends abroad, mga Kapuso. Bakit mo ako dinala rito, Kuya Keith? Bago ko man lang umalis, mamimiss kita. Aaminin mo na ba ang nararamdaman mo sa akin? Kasi mas mabuti siguro hindi ko na lang sagutin para hindi tayo masaktan. Handa ako, kahit masakit, Penny. Kasi ito na ang huling gabi na masakit ba o matamis ang Paganda na ko. My Forever Sunshine, 5 p.m. before Family Feud on GMA. Nagtitingin ko. Sige na ang! Water de dada. Water sa mama kay tampis na niyan tutunan mo. Water sa anak. Tignan mo lang. Clear night, portrait. 1, 2, 3. With Foam Walnut Naturals, tipid na, puro washes pa. Infused with 100% natural extracts para sa gandang natural. Mag 1, 2, 3 with Foam Walnut Naturals. Tama man yun. At tusok-tusok, take doctor-prescribed Neurobion. It helps Gusto mo alam kamot. and regenerate the nerves to relieve these symptoms. Neurobion. Good job!
Rapu dada. Unlike non-antibacterials, nagbibigay ito ng up to 20 Hold on. germs. Bring it on. No. Ahead of the game. At the salon. So fantastic. Then at home the next day. Tanga. Pantene Intensive Conditioner. With Pro V formula. Wow. Success. Uy, napoy. Panit, uy. Give na mama panit. Very good. Other one. Give mama. Uy, halos yung short ulo. Okay? Happy? Yummers na. Ali. Lunay ka. Tagang katnak. Yan. Smile, dada, bi. Look at dada. Psst, bata. Uy, bata. Duta, tanina. Gatag, lala. Asagoy. Uli na ka? Nang? Oo, saan? Miming yan. Miming yan? Ako, miming. Napamiming gabi ka sa draw? Yan. Smile, B. B, look at that, Dawi. B. Look. Thank you, Anihan. Don't bite your finger. Oh, ang mga lana, mga cats. Uy, cat sis, naamo diha. Here, go buy this one. Dada, yeah.